May ano dito, dates. Yan po ang dates or tamar dito. Mayroon dito. See? Laki na yan. Pwede na yan makuha mga ilang weeks or months ba. Ayan, marami na. Malaki pa. Yan, maliit lang na puno guys. Oh. Yan oh. Yan. Yan lang. Tapos dito sa baba may malunggay na buhay na buhay na. Yan po. Yung malunggay. See? Yan. Yan ang dates. Tcharan! Marami ng bunga. See? Malunggay. May aloe vera pa. Yan. Ito malunggay, malapit na. Tingnan mo. May mga ano na siya. May mga maliliit na. Yan, yung malunggay dito. Yan. Buhay na. Tsaka dito may dates. Ayan. Ayan. Akin na.